Hello, magandang araw. Bali ngayon may ginagawa tayong welding inverter na ano ba to? Ilang in one ba to? Parang 2 in 1 na model at brand yan. Predator model Flux Reactor 6. So, andito yung mga board. Tinanggal natin. Ito yung IGBT board, microcontroller board, at saka yung display board. Kasama na rin yung microcontroller switch ng LCD. LCD to, LCD. Kaya naman natin tinanggal tong mga to. Kung nakikita nyo ngayon, tinanggal natin yung mga IGBT transformer, power supply transformer, kasi ang gumagana lang dito is yung fan. Umiikot yung fan, wala tayong PWM signal, wala rin tayong display. Sa makatuwid, hindi gumagana yung buong welding machine, kaya natin tinanggal dito. Tsaka dito naman ngayon, kung napapansin nyo yan, nakatanggal lahat ng capacitor. Kasi nga nung tinesting ko rito, ito yung supply ng microcontroller na yan, yung 5 volts nya ang lumalabas is 2.2 lang. So kaya tinanggal natin lahat ng capacitor, baka makita nating mayroong shorted o di kaya may leak. So dito naman banda, wala tayong tinanggal dyan, wala namang problema sa ganitong welding. Kung gusto nyo talagang bumili ng mga ganitong klase, kasi ang iba kasi naiinganyo dito sa magandang display. Okay lang sana, at saka siguro din maganda, Ang isang disadvantage lang dito pagka ganitong klase na welding ang binibili nyo, at dumating yung time nasira to at saka nasira yan, bali masasayang yung mga pera nyo. Wala na kayong pag-asa na magagawa yung buong welding na ganito, yung gumagamit ng mga microcontroller. Buti sana kung bibili nun yung yung digital display, pero yung parang sa pangkaraniwang, yung makikita nyo sa Daidin, mga ganyan, Kawasaki, yung 3 digit na display. Pero pagka ganito, ang pinakamahirap dito, kasi ito yung switching mode mo, yan. Kung babaybayin mo yung isang paa niyan, yan dito, papunta dito sa microcontroller ng LCD driver. Pag ito nagloko, kahit na anong gawin natin dito, hindi rin mapapagana yung pagsiswitch mo ng stick to MIG, o kahit na anong klase pa ng welding, TIG ba, o may kasamang TIG to pero walang TIG to MIG lang at saka stick to. Pagka either yan, hindi gumana yung mode na to, kasi dito yan nakaharap dito. So bali ito yan, ito yung pindutan mo para mag ka sa stick at saka sa MIG. So isa lang. Pagka nagka problema to, malabo na nating maayos yan. At saka ito rin, pagka nasira to, meron man tayong mabiling pyesa ng ganito, pero matagal na ako naghahanap niyan, wala akong makita. Kung meron man tayong makita niyan, ang isang po problemahin ng technician is yung program dito. Meron tayong mabibili blanco, kung may makikita man tayo. Kaya dun sa mga mga customer, mas maigi na bumili kayo dun sa
yung mga analog type o di much better na analog type. Yung digital man, wag yung mga ganito na microcontroller ang ginagamit. Kasi pagka yun nasira yung mga analog type, kahit na anong klaseng sira nun, merong parts tayong mabibili. So meron tayong makikita kahit na maghanap tayo. Pero sa ganitong klase ng welding, maganda nga lang yung display, nakakaengganyo ng mga customer. Kaso pag nasira, pagka minalas yung customer, nasira yung dalawang IC na yan, either sa kanila wala na tayong pag-asang mabuo pa yung welding na ganito. Ang mahal pa naman ng bili ng customer nito, nasa almost 8K. So kung bibili ka ng mga die, nasa mga ano lang, nasa mga siguro pagpalagay nating 5 to 6K. Kahit na anong klaseng sira nun, meron tayong makukuhang pyesa kaysa ganito. Naengganyo yung customer dito doon sa isang vlogger din. So hindi ko napapangalanan yung vlogger na nag-i-endorse ng ganito. Wala namang problema doon Ang problema lang is yung product. Maganda naman, kaso nga lang napaka-complicated. Kung dito lang ang sira, wala tayong problema, magagawa natin. Pero pagdating na dito, ang kinakakatakot ko lang pag ito ang nasira at saka yan ang nasira din, malabo na nating mabuto. So kita nyo yung loob ni Predator Flux Reactor 6, ito lang yun. Ang mahal ng welding na to, tapos 3 diode lang din ang ginamit na tig 80 amperes. Makikita nyo yan, 80 amperes, 80G20. Tapos IGBT tigda 2. Samantalang kay Dydin, 6 yung IGBT ni Dydin. Kung gusto niyo talagang medyo may kamahalan yung welding at saka yung hindi kayo bibitinin, doon na kayo bumili sa branded. Hindi kayo magsisisi. No? So doon na kayo bumili sa mga branded pagka umabot kayo ng mga ganong price, para kahit na masira man yung unit nyo, meron tayong makukuha ang pyesa kaysa ganito yung welding. O kung may budget naman kayo, bumili kayo ng mga talagang branded, yung talagang MOSFET type na welding machine na hindi kayo bibitinin sa performance. Apollo 250, 200 yan, Hytronics, ano pa ba, Powercraft, Raylan, Powerhouse. Bali, hanapin ko lang dito ang sira. Sana may mahanap tayo. Hopefully hindi lang sira to, kasi pag sira yan, malabo na nating maayos to, Tsaka ito rin nung nilagyan ko ng supply na 5 volts yan, ito umiinit din at saka yan umiinit din. Yan yung talagang totrobolin natin alin sa dalawa ang nagka-problema. Kasi ito umiilaw naman yung backlight, wala lang display. Pero kung mapagana man natin to, at saka yun ang isa, sira din yan, hindi natin may switch yung switching mode ng welding, baliwala din. Sana may may mahanap ako ritong sira at saka mabuo natin yung welding, kasi bagong bago pa yung welding.
yun lang. Balik lang tayo pagka siguro natapos ko na to, kasi to trouble talaga to yung welding na to, yung Predator. Balik na lang ako pagka medyo may pag-asa na, at saka naano na natin to, hopefully magawa natin. At saka pala yung diagram niyan, meron din tayo niyan, may Predator Flux Reactor 6. Ito yung ano niya, ito yung board view niya. So yan yung display, tapos ito yung isa, bali na ganyan yan. Yan yung isa, tapos itong display, hindi yung display. Bali, balik na lang ako pagka nakita ko na yung problema rito, hopefully maayos natin. Bali, balikan natin tong ginagawa natin, inassemble na natin yung dalawang board na controller, isang LCD at saka isang controller ng IGBT. Dito pinalitan natin ng malaking pyesa na 7805. Yan yun, ito yung dati dyan, yan, pinalit natin. SMD din. Tapos dito nagpalit din tayo dyan. Tapos yun pong ibang pyesa na maliliit, madami yan, kaso nawala na yung iba. Walang so, bali yan yung pinalitan natin. Ang problema lang dito is umiinit yung natin, controller natin. Yung supply dito na 5 volts, ang dating dito is nasa 2.2 volts lang. Kaya pinalitan natin to ng malaki para naman kahit papano kayang-kayang i-handle yung init nito. So, nung tinesting ko na to, after natin mapalitan lahat ng mga pyesa na yan, yung hinala natin yung iba, yung capacitor may leak, yung resistor nagche-change value, dalawa. Yan. Meron yan. Meron pa yung meron pang iba yan, kaso na pa yan. Ito yan pen. Meron pa dito. Nawala na lang yung iba. Pero sinubukan ko, nagkaroon na tayo ng 5 volts. Saktong 5 volts dito. So mamaya test natin yan para makita nyo na gumagana na to. Tapos dito binalik na rin natin lahat. Dito sa IGBT yan, nakakabit na rin yung heatsink, pati to, pati yung dito nakakabit na rin lahat yan. So bali, tandaan nyo lang parati, kailangan hindi umiinit naman to, kaso nga lang nung bago natin inayos to, talagang napakainit nitong dalawa yan, at saka yung andito, sana ba yun, yan yung IC na yan, yung dalawa. So dapat hindi mainit na mainit, umiinit man, katamtaman lang na mahawakan nyo. Buti na lang sa tingin ko, sana tatagal pa yung dalawang pyesa na yan para kahit papano ma-enjoy naman ni customer yung welding niya, kasi parang bagong bago pa yung welding, hindi man lang napakinabangan ng maigi, tapos ganito yung nangyari. Kaya mas maiging bumili nung hindi digital yung function, hindi yung ganito na ganitong switch ang gamit. Dapat yung manual na switches para walang sakit sa ulo at saka maraming pyesa na mabibili.
Hindi katulad dito na pag nasira, talagang pahirapan kung makakita tayo ng mga piyesa na yan. Bali ngayon, hindi tayo makapag-test dito. Kailangan nating ikabit doon sa chassis para makita natin at malaman natin kung gumagana na ba, magkakaroon na ba dito ng signal at output voltage. Tsaka malaman din natin dito kung gagana na to o hindi pa. Pero sa tingin ko gagana na yan, kasi tinesting ko lang, may error ng konti kasi hindi nakakabit to. So yun lang, kabit muna natin tapos balik tayo. Bali ito na, inassemble na natin si Predator Flux Reactor 6 model, ano. Kabit na rin natin. Hopefully gagana siya. Naka-on na rin yung switch natin dyan. So bali dito na lang sa extension natin yung kulang. So ito na, on natin, sana walang sumabog. Tsaka tingnan natin dito yung display, kung magkaka-display na ba. So ayan, patayin natin yung ilaw para yan gumana. Tapos meron na tayong output na 61. So tanggalin natin yan. Bali okay na. Tapos lipat natin sa ilang nig kaya to. Yun, lumilipat. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 in 1 pala to. Yan. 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 Bali, saan ba yung stick niya dito? Ito yung meron pang tig. So ayan lang, balik ko. Kaya na, patayin natin. So gumagana na. Bali, ito yung mahirap, ano, ilang 6 in 1 pala to. Kaya reactor 6 in 1. So kita nyo, talagang mahirap gawin, ano. Pagka nagloko to, wala nang paraan para makapag-switch kayo ng ilang mode. Stickman, MIG, TIG, o kahit na anong uri pa ng welding classification, ano. O bali, testing na lang natin ng welding, kung makakapag-welding tayo at saka nakokontrol ba natin yung ampere. Sana makokontrol natin. At saka pagka hindi, patay tayo dito sa microcontroller na yan. So doon na lang tayo sa labas para i-testing welding to. So nakalimutan nating i-check yung 5 volts, ano. Dito yun. Yan, ingat-ingat lang tayo, baka masundot natin. So ayan, saktong 4.99. So 5 volts na yan. So hindi na bumababa. So yun lang. At saka punta tayo sa labas para mag-welding, i-testing welding tong unit na to. Bali, andito na tayo sa labas, ano. I-testing nating i-welding si Predator model Flux Core Flux Reactor 6 yung model. Nakakabit na yan, kompleto na. Yung knob hindi pa nakakabit. Bali, andito na tayo sa labas, ano. I-testing na nating i-welding si Predator model Flux Reactor 6. So 6 in 1 na welding machine to. O bali, on natin. So ayan. Tapos patayin natin yung ilaw. Saan ba dito yung stick? Yan yata yung MMA.
Hindi ko alam yung current. Ano na current nito? 300. So dito lang muna tayo sa 100. Tapos testing natin yung welding. Okay naman. Lakasan lang natin. Gawin nating 130. Yan. Patayin natin. Okay naman yung welding natin dito. Bali, balik tayo dito sa loob, ano? Tapos na nating may testing i-welding. Although yung ginamit nating ano doon, spot weld lang. Pero okay naman, nakokontrol naman natin yung ampere. At saka yung pinaka-importante, gumana yung ano dito, yung mood switch na digital. Ito lang yung mahirap pagka nasira to. Wala na tayong paraan para magawa pa yung welding pag nasira yung mga microcontroller. Ang ginamit na diode dito is tatlo lang. Na tig 80 amperes yung bawat isa. So tatlo sa nasa 240 ampere. Tapos yung welding na to is nakaset ng 300. So meron siyang 60 ampere na diferensya. Kumbaga in-over current nila yung Predator na to ng 60 ampere. So, di ko na siguro patatagalin yung video na to. Kung gusto nyong bumili ng mga ganitong welding, nasa sa inyo na. Basta pinakita ko na yung loob nito, kung anong gaano kadami yung pyesa, yung IGBT. Okay naman kasi tigdadalawa, pero mahinang klase yung ano, yung output nito kasi tatlo lang, tapos 240. Tapos yung arc nya, pag nilagay mo sa 100 mahigit, mahina mag-spark. Kailangan mo pang itaas ng, siguro tinaas ko kanina ng 130 to hanggang 150. Yun lang. Ayan na yung itsura ni Predator Flux Reactor 6 na 6-in-1 na welding inverter. So, doon sa mga customer na mahilig sa mga ganitong mga mic na nadadala kayo sa gaano kaganda yung digital, so wag po kayong magtangkilik sa mga ganitong klase na digital kasi napaka-complicated. Okay lang sana kung hindi masisira, pero pag nasira, pag yun ang nasira, sayang yung pera nyo, hindi na magagawa. So hanggang dito na lang siguro, ano, kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Although matagal tayong hindi nakapag-vlog. So hanggang sa muli, maraming salamat ulit.